Bakara. Okay guys, dito tayo sa ano, Bakara, Ilocos Norte. Yan o. Gumala na naman tayo guys, gumala. Wala tayong makukulit dito. Ayan yung ano, palengke nila oh. Ayan palengke nila guys. Bakara Public Market. Guys, wala tayong makukulit dito guys. Kasi wala tayo sa beach. Dito tayo sa ano guys, nagsusurvey kami ng project ng boss ko. Shoutout pala sa boss ko, si Engineer Jocelyn Alam, saka si Engineer Jikri Samson. Yun guys, mag ano daw si Engineer Jikri guys, mag ano daw siya, siya daw mag ano ng sticker guys. Yan. Tapos sasalamatan natin si Engineer Jikri guys pagka nag-ano na siya ng sticker. Sponsor guys. Mag-sponsor siya ng sticker guys. Okay guys, ayan si Engineer Jikri nagsusukat na guys. Engineer Jikri Samson, shout out sa'yo. Ang bait-bait mo talaga. Salamat pala sa sponsor mo ha, na sticker. Maraming salamat, Engineer. Ayun guys, so may ano dito, may paliliguan din pala dito guys. Yan o. Ayun guys oh. Engineer Jikri Samson ha. Salamat pala sa sponsor. Yan. Okay guys, hanggang dito na lang muna tayo. Yan.